daw po of ATI, what do you consider as your benefits in other words? Ano daw po ang kapakinabangan nyo sa pagiging LSA, sir? Ang number one, pag accredited ng ATI, mas marami yung nagtitiwala na yung itinuturo ko sa kanila, tama. Di ba? Walang bulahan dyan eh. Dahil sa isi-certify sila. Tapos, hawak nila yung ibinigay kong certificate, ipipresent nila yon. Paano kung bogus ako? Hindi ko, yung tao na in-examine nila, hindi naman kayang gawain yung sinasabi. Kaya nga, ito hindi ko pinagbigyan, although binabayaran ako ng yung kabuuang training nila na 60 days silang mag-asawa pupunta ng Switzerland. Gusto nila mga 5 days lang sila, hindi daw pwede na 7 days. 5 days lang. Pero bibigyan ko sila ng 60 days training. Sabi ko, kahit paano ang gawin natin, hindi nyo kayang tapusin kahit 2 weeks yung ituturo ko sa inyo kasi ito yung kapal nun, Sabi ko, hindi ko pwedeng i-certify. Sabi ko, ako ang magdudusa dyan. Baka si ATI bigla akong kaltasan, tanggalan ng accreditation dyan. Tapos ako, akala dyan, alam niyo naman, social media ngayon. Si PCC ako magagalit sa akin yan. Hindi po ako pwede, kahit babayaran niyo ako, hindi pwede talaga. Posible kasi din, parang parang may hidden agenda siya na, Hindi, isip mo, bibigyan, isi-certify mo yung 60 days. Tapos pagdating nun sa Australia, Auschwitz lang, ganito yan. Okay, access ko nag-training. Yun. So, pero kung wala si ATI, ano gagawin ko? Wala naman akong pangalang iniingatan, O sige, bayaran mo ako. O yun. Hindi lang yun naman, sir. Hindi lang sa ATI, kundi pati sa ibang mga natin agencies. Meron pa akong isinusuot na uniform bigay ng PCC. I am an PCC accredited facilitator ng dairy buffalo production. So sir, as LSA po, na-improve daw po ba ang inyong knowledge and skills? Oo, hindi si ATI yung nagpunta rito para magturo. Kailangan yung accreditation ng ATI makaya kong dalahin sa balikat ko. Paano yun? Talagang patuloy ng pag-aaral. O, di ba? Kung wala si ATI, hindi mo rin gagawin yun. Improve facilities. Na-improve ni sir. Lalo pa pagka yung dala-dala mong dyan. Naku, ang ganda niyan. Yung proposal. Na-improve niyo daw po ba yung farm niyo as LSA? Hindi pa tayo Facebook friend kaya hindi mo na susubaybayan yung mga ipinopost ka. Through the financial assistance. Dati nagtuturoan kami sa ilalim lang ng punong mangga. So, si ATI po ba, pinadala na kayo sa training? Dahil siguro pandemic, wala pang imbitasyon sa akin si ATI. Merong isa na yung pag-meet ng mga LSA na hindi ako nakarating doon. Pero nakamonitor ako doon sa nangyayari. At saka may group chat yun. Nagkasama-sama na kami doon. So, na-increase daw po yung production ninyo dahil naging learning site na kayo? In terms of production, wala. Hindi, ala siyang doon. Income, na-increase yung income niyo po? Hindi pa naman. Dahil sa hindi pa naman talaga nag-boom, di ba? Pandemic nga. Pero yung accreditation ng ATI, nagsisimula yun na makilala ako na learning center. Kasi sabi niya kanina, sir, yung may knowledge po ba kayo na yung mga naturuan ninyo ay nag-start na mag-farm?
Yes, yes. Meron. Kahit nga yung isipin mo, layo nung ano, Sino ba? layo nung Masbate. Isang pamilya sila. Punta So, dyan. meron silang, nag-start na po silang mag-farm. Si Mr. Roger Mactal. Hello, sir. Roger Mactal. LSA yun eh. LSA yun. Pero hindi naman masama yung sasabihin ko. Mm-mm. Almost nag-stop siya. Totoo na. Na-discourage siya eh. Binenta nga raw niya yung mga kalabaw niya, palugi. Opo. Nung pandemic. Pero ini-invite niya ako doon sa Sambales, Botolan, ano. Hindi pa ako nakakarating doon. Pero nakikita yung mga sa Facebook. Si Bruno niya. Tuloy-tuloy. Kumbaga, binalikan niya yung farming. Hindi siya nasilaw ngayon na ano. Hindi ko bebenta to. Bubuhayin ko ulit itong farm na to. Sir, sabi ko dito, i-rate nyo daw po level of contribution ninyo sa inyong mga client. So, 1, 2, 3 po. Ang pinakamataas ay 3. Oo. So, na-enhance daw po ba yung capability of the client? Capability. Yung kakayahan po nung ng yung client. client. Tama, may improve yung kakayahan nila kasi yung the way I talk, improve talaga ng ano, hindi lang doble. Kasi hindi mo ako mapagsasalita ng ganito dati, pero yung webinar namin sa PCC, sabi sa akin, sir, kakayanin mo ba yung ano? Mga 1 hour lang naman to. Yes, ma'am. Dahil dito sa ganito, imagine, no? Nung pinanood ko yung mga na-invite na resource speaker sa webinar, 1 hour, 40 minutes, ganun-ganun lang sila, 40 minutes o 1 hour. Ako 2 hours. Inabot nga kami ng lunch time, hindi nakakatapos. Sir, ang sabi po dito, adoption, ay naituro, may contribution daw po ba tayo? Kung Nakapag-adapt po ng tawag dito, sustainable agriculture technologies, yung mga technologies niyo po dito may ginagawa. Yung farm, ito nga laging nakakabit dito si si pandemic eh. Talagang masasabi ko in terms of sustainable dun sa farm itself before nag-pandemic. Bakit ba may naiipon si Axis Dairy na pampagawa ng mga ipinapagawa? Sobra pa sa sustain yun. Kaya nga nagkakaroon ng savings. Bali, sir, etong pinag-uusapan natin ay ano yung parang sa pananaw nyo po or na-observe ninyo doon sa naging yung contribution nyo doon sa ating mga clients or yung mga farmers. Naituro nyo po ba sa kanila yung kung paano yung sustainable agriculture? Oo, talagang Yung mga- nagawa yun. Na-improve daw po ba Kasi- yung mga farming technology nila? Oo. Okay. Yes, ma'am. Inuuna lang ako, matandaan mo sa inyo, no? Opo, sir. Yung production daw po, dumami daw po ba production ng mga tinulungan ninyo? Yes, Ito, babalik na naman tayo. Kung hindi nag-pandemic, hindi sila magbebenta. Puro bili. Bili ng bili. Kasi nga nakita ko. Sabi ko nga sa kanila, anong negosyo ang pwede niyong pasukin na yung, yung binili kong kalabaw, namuhunan ako ng 85,000. In 10 months, naibalik niya yung 60,000. Natitira, magkano na lang? 25. Yung anak niya, dahil lalaki, kung naging babae pa yun, 25,000 yun, ROI na. Bumalik niya yung puhunan. Tapos ngayon, yung kalabaw na binili mo ng 85, heto. At buntis na naman, malapit na mga anak. Ilang percent ngayon yung ROI nun? Sa 200. In 1 year, di ba? So, sir, yung mga kliyente nyo po noon na tinuruan ninyo, na-link nyo ba sila sa market? Ay, 101%. First, Environmental contribution. sir, increase volume of organic matter. Yung inyo pong tulong daw or contribution sa environment po.
Sa environment, dahil ito ay dairy, Yung mga manure po nito, saan nyo po sir dinadala? ganda yung tanong mo. Tapos ako ng production ng Bermi. So, nagagamit ninyo yung manure Kulang, ninyo. oo. So, yung At vermi... Para ano, total naka-video ito. Yung Bermi kaya pumasok dito, ano? Tinuruan ako ng PCC Mhm. para sa Carabao Manure Management. Mhm. Binigyan ako ng DA, Bureau of Soils and Water Management. Ng composter? Shredder. Shredder. Shredder at saka yung 15 kilos na ANC. Okay. Doon nagsimula yun. Tapos si ATI naman na nagbigay ng assistance para si Bulate hindi nalulunod pagka bumabagyo. Nilagyan ng bubong, ng shed at saka yung bed. O may Bermi bed yan, dalawa. Bermi bed. Nandito yun. Nandito sa ano. Opo. Ito, Bermi compost. 1 and 2. So, ibig sabihin, sir, nabawasan yung fertilizer cost ninyo kasi may vermi compost na kayong Yes. ginagamit niyo po yun gamit na sa gamit. farm. Mhm. May bago nga akong project na pinagawa. Dahil may market si Vermicast, yung solid ano ba to? Manure o waste ano. Yung katas nito. Vermi tea. Vermi tea, manure tea. Nagpagawa ako ng impounding. Doon naiipon ngayon yung mga mga liquid. Sa pesticide po, nakabawas po ba? Sa pesticide dahil hindi na ako naggugulay, Hindi po. wala na akong pesticide eh. Mm-mm. Kalabaw na to eh. Yung yung sa mangga, pero hindi makakabawas. Yung pa rin ang ginagamit namin Opo. sa mangga. Pinopromote niyo daw po ba ang organic agriculture? Doon sa kinakain namin, kahit na sinusundot ng uod, oo, hindi ko ini-spray ng lason. Pero dahil sa nag-stop ako ng vegetable production na dating presidente ako ng ng asosasyon ng vegetable. Opo. Yung sa ecological waste management po, sabi niyo nag-training kayo sa PCC po, no? Yung waste management. So, kayo siya. Cleaning and capacity. Sa tingin niyo po ba nakatulong yung pagiging LSA doon sa sa promotion nyo ng Benefits of Ay, baby! Yung pagiging LSA nyo ba? Yung- Reduce ng parang gano'n. Ang maganda dyan, nauna yung, di ba, 2016 ba yung gap? Tapos meron pa akong CGMP para sa processing, yung Current Good Manufacturing Practices. Pero ano yun, sir, tawag doon, bago kayong mag-LSA? Yes, bago mag-LSA. Si ATI naman hindi pa niya ako kilala, pero napapasama na ako sa sa mga iniimbitahan na sponsored by ATI. Saan ako ni ATI yung yung pangalan ng mga iniimbitahan na yun? Sa Provincial Agriculture kaya? Saan po, sir, ini-invite? Saan po? Hindi si ATI nag-i-invite sa akin programa ito ng DA sa isang farm na sponsored ni ATI. Kasi 'di ba may may budget yan, 'di ba? Pag may pa-training, 30 participants, makikita ko ATI sponsored ni ATI. Baka mga pa-training, sir, ni ATI. Mga pa-training ni ATI. Maswerte at napapasama ako doon. Ito nga. Ito lang. Perceive environmental Community. Parang gano'n. Or dati pa kayo sikat bago pa kayo naging LSA. Parang gano'n. Nakadagdag ng pagtitiwala nila yun. Nakadagdag sa high. Kasi di ba common naman sa mga co-farmer. Mas una ako dyan mas magaling pa ako dyan Pero pagka dumating si ATI, lalo pagka nandyan na yung tarpaulin, uy, ba? Diba? Magkakaroon ng dagdag na
paniniwala. And then, nung na-certify kayo as LSA, kasi parang binabanggit niyo na kapag nag-showcase naman kayo ng technology and sustainable agriculture, kahit bago pa kayo nag-LSA, tama po? So halos lahat naman po in general, nung mga pinag-uusapan natin, sir, yung mga sinasabi niyo kanina, sinasabi niyo po, parang ano po parang medyo ano na kayo, kumbaga, anong pa tawag doon? Settled or okay na po kayo bago pa kayo naging LSA parang ganun po. Ano po? Tama ka. Bilang kapag merong mga nagaganap na meeting ng mga farmer, 90% ako yung nagiging chairman ng asosasyon. Pero hanggang doon yun, mapuputol sa ganun. Tas serbisyo, sharing, doon sa miyembro ng asosasyon o ng co-op. Pero nung dumating si ATI, kahit hindi kasapi doon sa ganong samahan, na-open sa kanila, punta mas tayo doon. Mas lumaki yung ano. Tapos dumating pa si social media. So okay to, Ayun. attract practitioners, tumataas. Nung nag-LSA, tumaas yung attraction ng practitioners para dun sa ating milking. Ayan, so okay din to. Created linkages among stakeholders in agriculture. Ayan, so check din siya. Check din siya. O, check mo na lang din yan. Yung Bulacan Farm Tourism. Okay. Yung pamilya totoo, niyo po. ito ang office ng BFTA. Yung pamilya niyo po, supportive daw po ba? LGU. LGO, pupunta rito yan. Other agencies. Provincial din. Sino? Provincial Agriculture. Governor's Office. Si Governor. Pupunta rito. Yun yung ano doon, yung mga upuan. Kay Villar. Galing kay Gob yun. Gob Daniel Fernando. So, binibigyan din daw po ba kayo ng technical assistance? Bilyar nga pala. Bilyar Sipag. May dalawang dumating na sa akin na yung parang, ano ba tawag mo? Handbook ba? Ng mga... Farm school. Ayun. Nandun ako. Andun ako dalawang issue na. Financial assistance galing daw po sa LGU. Meron. Sa LGU, wala nga. Oo, wala. Kahit province po, wala. Province, Provincial lang. hindi cash. Katulad nga nung upuan na yun, nagagamitin dun sa Technical assistance from ATI daw po. Meron na bang pumunta dito? technical. Wala pa akong naalala. Parang si Sir ata magbibigay. Favorable weather condition. Medyo maganda daw ba yung... Ay, maganda rito sa San Miguel. Pero kay Sir Ranik, hindi. Dinaanan siya ng bagyo, nandun siya sa ano Oo nga. yung bang paanan ng Sierra Madre, babangga doon sa bundok, iikot yun, aabutin siya. Sir, ano naman daw po ang kinukonsider ninyo na mga nakakaharang sa pag-implement ng iyong LSA? Wala naman. Kasi Wala lahat naman. nakacheck ito. Oo. Wala lang din bigyan. Sa Bilyar Sipag, wala pa. Meron ako, Ayun, sir, Si bagay ano? sa inyo yun. si Mr. Concepcion. Anong tawag Sir dito? Nemeng. Anong tawag dito? Si Sir Nemeng po ba yun? Hindi. Yung ano, Conception. yung kapatid mentor me. Ano nga yan? Go negosyo ba Go yun? negosyo. Go negosyo. Agri-mentor me. Ayun. Sir, ano daw po mga problema ang na-encounter ninyo as learning site? Problema, na-encounter. Market, walang problema. Production, wala. Yung pandemic lang. Yung meron akong sinabi na sa ATI, ano yung problemang kakaharapin? Kasi nag-expand ako. Yung irrigation na... Kakaharapin nyo pa lang po, irrigation. Oo, kasi nagluluwang ako ng forage sa area.
Kasi dumadami yung kalabaw. Mm-mm. During summer, ano man ang itanim natin, mamamatay. Anong ginawa nyo na, sir? Eh, yung fish pan ko, hindi ko na nilagyan ng tilapia, lamang may limitasyon dahil mauubos yun. Kailangan sana, siguro, yung drilled irrigation system. Yun yung, mali, 200 plus. Eh, pagka hindi nagparating si ATI, di kakayanin. Pwede ba proposal yun? Opo. Isang ano pa lang naman kayo sir, no? Yung 300, eto pa lang no? 300,000. Kasi may dalawang ano po kasi yun eh, yung enhancement at saka yung ano naman yun? Upscaling. Enhancement. Establishment tsaka enhancement. So parang dalawang beses po kayong pwedeng makakuha ng ano, ng assistance from Pero medyo ATI. mahal si ano, si yung drilling irrigation pump. Magtaas, ha? Ewan ko, kung cash ibibigay yan sa akin at ako bibili, mapagkakasya ko yung ano, yung... Kaso, sir, ang nasa proposal ninyo ay Oo, kailangan ko rin naman yan. Saka, chopper. Mga farm para maging LSA. So sa tingin niyo po, ano yung pwede nyo ma-suggest para mas ma-improve po yung program ni ATI? dahil ako ay dito nagko-concentrate sa dairy, ay, ang pagka sa technology, PCC ang nagbibigay sa akin nun eh. So Harrison. Yung pera lang ang hindi nagbibigay ang ano, PCC. Kaya si ATI yun. Sir, are you satisfied daw po ba sa as with your performance as LSA? Yes. Oo. Bakit daw? Kasi wala pa si ATI, ginagawa ko na yun. Eh ngayon, dumating si ATI, nakakakolekta ako ng ano. Pagka yung mga walk-in, walang programa si ATI, pero kailangan nila talaga na, lalo OFW for good, may pera siya, pero hindi siya makapagsimula. Ako yung susi para makapagsimula sila. Pumupunta dito. Yun ang tulong na although binabayaran nila ako, pero kung wala naman daw ako, kanino sila magtatanong? Maaaring meron namang iba at alam ko, maraming iba na pwedeng mapagtanungan. Pero ang isang may pera na gustong mamuhunan sa negosyo, kung sino yung napagtiwalaan niya, diretso doon na siya. Tapos magtatanong siya kasi ano. Eh pag, ito nga nakakatuwa pa. Yung isa, tumawag sa PCC, para makapag-training sa PCC, si Axis ang itinuro ni PCC. Dito, punta ka kay Axis sa San Miguel. Sir, sa tingin niyo daw po ba for the sustainability nitong LSA? Anong Dahil ang processing para magawa namin, overproduction kami ng raw. Eh, laging kulang eh. Ang daming ano eh. Ang laki ng demand. Kaya sa production, yun ang i-enhance, yun ang ma-improve namin, yung production namin ng milk. Kasi dito sa production ng raw milk, di ba si process bago maging pera, ibibenta mo muna. Si raw milk, nandun pa sa kalabaw yung gatas. Yung buyer nag-aabang, nag-aantay na. Hindi nga ako makapasok sa Selecta kasi ang kailangan ng Selecta para kuhanan kanila. Volume. 400, 500 liters. Kasi pupuntahan ka ng freezer ban nila. Ikakarga mo 100 liters. Oh. per day po yun? Oh. Ang ganda nga, sabi ko nga. So, target nyo Yung ano ba, yung dumami yung nagpo-produce ng gatas, yun lang sa Mbales, ang kuha nila ng gatas, 90 pesos per kilo. 90. Dito, 75-80. Eh, ang laki nun, 10 pesos. Mandagdag. Eh, sa layo din ni Sambales, di Bataan.
Hindi makakapunta rito kung 200. Kahit siguro 300 dito sa mahal ng diesel. Kaya yung production ng ng milk. Yun ang kailangang palakasin. Na makakatulong din sa mga So, means kapwa. palakasin po pati din sa community. Oo, buo San Miguel. Oo. Kasi kung ang presyo ng kinukuha rito is 55 o 60, kuhanin ko ng 75. Ang laki tulong sa kanila, no? Ayan, sir, okay na po kami. Ayun. Pero na lang po kami. Ito po. Ikot na lang tayo saglit. Oo, yun. Yun na lang. Ilan? Isa lang po yan. Wala. Ikot na po kami sa inyong hacienda. Sige. Ating chemical na fertilizer. Eh, ang kuha sa akin ay 300 per 50 kilos nung vermicast. May harvestin na kami ngayon. Tapos, yung susunod doon, sa harvestin na yon ay naka-ready na rin. Decompose na. At lumipat na nga yung ANC sa kanila. Eh, gano'n naman. Pag kinuha rito, ilipat doon sa bed. Yan ang aking si Stephanie. The young reyna ng mga kalabaw dito. Ano yan? Andi, anak nung caretaker ko. Nasa labas sila, nangungulekta ng pagkain ng kalabaw. Siya na yun ng dito. Pwede mo ng pakitaan mo nga kami. Palusungin mo sa tubig itong mga kalabaw. Sige, palusungin mo. At kinakausap niya yung mga yan. Nakakuha nga siya Nagtatrabaho ka rito kasi nag-pandemic na hinto yung pagpasok sa school. Online class sila o module. Eh, yan bata na yan, di mo naman uutusan. Naghahanap siya ng maitutulong. Habang wala yung kapatid niya, si papa niya. Oh, di mo nga. Oh, kumuha ka naman ng panghampas. Yung kamay mo, ay yung pala, pakialis mo, baka matapakan, mababali yun. Ihiga mo na lang dito sa Aka na, abot mo sa akin. Pag mimilk po, kasama po siya? Hindi pa niya kaya. Hindi pa niya kaya. Sa pagmimilk. Nanonood siya. Nagkasabay-sabay. Sige, labas. Matandaan lahat ng makanan ng kalabaw. Makilala mo sila. Hindi kayo nang-iwan ng lalaki. Ito. Sa PCC ito. Yung pure Bulgarian yan. Nakatingin tong mga nanay, oh. Saan dadalhin? Ayan, oh. Tinan mo nga, oh, pag bata na ganyan.
Tapos, meron. Pupuntahan natin yung... Ay, pwede na to ibaba. Wala nang dadaan dito. Teka. Hindi po ba makakaano po? Hindi na, doon sila... Ayan. Nakakulong naman po sila. At saka yun, palalabasin din yung papasok doon. Akala ko kanina ilog to. Paliguan lang nila to. Ay, palabasin mo pa yung mga ano. Papaliguin mo na rin. Yung mga nanay. Sir, ibig sabihin pagbalik nila, alam nila kung ano. Alam nila yan kung saan sila pupunta. Kailangan nilang maligo eh. Water buffalo yan eh. Yung mga kalabaw, eto nakaabang na dito, papasok dyan, oo. Nakaabang na dyan. Abang nga po eh. Nakita kang nagbababa kayo ng pagkain. Bali, ang kulang ng bakod natin, ito, kabilaan, oh. Makaputol ng bayugin doon. Sisirain nila yan, pati ito. Yan na lang po. Titibag, Iikot na lang po din ng bakod doon. titibag, Parang delikado rin na baka dumaan din doon. umahon din sila ron eh. Oo. At mainam nga yung kawayan muna. Opo, Nakita natin yung ano. Kamukha yan, no, sa may bandang sa ano na yan. Mababa yung tulo, yung poste natin diyan, ano. Eh, tataas naman po yun kung babatakin dun sa may tapat ng mangga, yung nakadapa na yun. Oo. Yung ano na yun. Ay, ayun, yung nakikita yung natin. tulad Pero po, maganda, sa maganda to. dito, ang kailangan Ang ganda sa kalabaw niya, no. maliit na. Kakapaligo. Nabababad ang katawan, no. Ito, buntis to. Oh. Ano na yan ito, oh. Ang laki. Sabi ko, Ang hindi lang buntis dito, hindi pa na, yung dalawa lang ang hindi nabulog, ano. siya Yung ang nakadapa ang kaya ni sungay. India. Opo. Saka si, ayun, si Amaya, saka si India. Nandiyan pala si Dubai. Oo. Si Dubai pa, hindi pa nabulog. Si India na matanda. Hindi pa rin? Hindi pa rin po. Bali, ano pa yan? 4 pa. Opo, 4 na babae. Oo. Eh, dito sa maliliit, 2. Lovely one. Ay, lovely Paanohin mo doon? three. Puntahan mo doon. Anin mo sila para lumayo kasi nagpuputik dito. Mamaya pa papasukin doon. Lovely. O sige. Pasok, pasok. Galing sa paliguan. Teka, yung timba, matatapakan yan. Oh. Oh, yun. Sige. Pasok. Dito, dito. Ayan. Ayan, oh. Oh, dandan. Doon. Ayan, dyan ka lang.
Huwag ka magpaikot ng lubid. Humarang ka dyan. O, ayan o. Ayun, pasok. Andyan si Tala sa loob. Oo. Ganun si, yung isa na sa ano. Ganda ng sungay ni Chad. Ano, nakatingala ang sungay oh.